What's up mga kabangs? Welcome to Vlogmas Day 24. Ito na ba? Regalo na. Good morning! Mata na! Oy! Diyan! Bye-bye! Para ni. Ligo na. Sige na. So yan guys, hindi ako nakapag-vlog kagabi kasi napagod ako, sakit ng ulo ko. Andito kami ngayon malapit sa UST, red doors pa rin as usual. Ayan, red doors. And you know, very happy sa accommodation and first time po makasama yung mga anak ko sa red doors at i-enjoy naman sila. So mamaya di namin alam kung saan kami pupunta pero sama tayo. Pero ewan ko baka pag-vlog ako ng maayos kasi you know na baka baka madukutan tayo or whatsoever. Baka bigla kayo mawala. Ay nako. So bukas, uuwi din ako ng gabi. So bukas din, pupunta ako kay Ate Ingrata para kunin yung aking aguinaldo. Bababa ako ngayon guys kasi bibili ako ng conditioner ni Mrs. Sumahan niya ako 7-Eleven. Welcome to 8th floor. Welcome to 9th floor. Welcome to 10th floor. Please, baba ka na. Nasa elevator na ako guys. Nag-iisa lang ako dito. Pero meron CCTV oh. Ay naka. So yan guys, kabihis na ako. Paskong Pasko. Green na green. Andawin na kami sa Espanya Blooming Treat para sumbahin ka ang mama ni Grace, mother-in-law ko, and then fly kami ng MOA. MOA daw kami. Doon ang traffic. Ay, ayun pala traffic. Tingnan niyo yung payong ng maliit na ali. Oh. Yun na. Sarado ang Manila Zoo. Dito kami ngayon sa Manila Zoo kasama si Nana. Sarado na. Sarado. Wala sa mood. Nasa SMO1 na kami. Nanap namin ang mga inasal. At makita namin siya. Ayan. Dito kami ngayon sa Reyes Park. Sa Babalik sa Beach. So sa pusin sa beach. Lunch time. Ayan, so may bago kaming favorite ngayon. Limonada. Sarap. With Yakult. MOA.
not. Zepu. Naglalaro sila ng auntie niya. Si Yun at si Lalang. Si Lalang kasi pinsan ng asawa ko. So malamang auntie niya si Lalang. Christmas tree ng Mawa, oh. Daming tao. Wow, Imperial Tea is here. Kapagod. VR live. Wala. Sa entrance lumabas yun na, guys. Diyos ko Lord, bata ka. So yan guys, inibot namin ng SM Mawa ngayon. Para mapagod kami at mamaya kain kami sa Anison Pizza. Hindi ako open bar, hindi. Gong! Gong! Sigong! Gi! Muna ng kalagot! Ayaw, B, sa TV! Lagot kayong bata mo! Iwas yung palitis yung mama! Unang TV to Graphic Accessories Department. Wall Street 501 Lilies. Ang gawin magaganda dito sa Play. Pwede yun doon sa Frego. Laki ng sale ngayon ng Dekes. Meron din Bean Straight. Ang favorite brand ko, Nemo. Siyempre, di pa rin mamala ang aking favorite na brand, ang Bldg. Like everyone is greeting us happy holidays everywhere. Nakita kanilang mga sales lady at salesman. Happy holidays! Meron ding Dookers. We have Ray-Ban and Puma and Parada. Hindi pwede wala ang Joe Malone. Huwag kang pagbuang-buang hap. O, salon kita ngayon. Happy holidays! Happy holidays! Yeah! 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 Ito na kanilang pan-opaw. Ito na yung pinakakatakutan kong place, guys. Ang Toy Kingdom. Patay. Sakit na lang pa ako. G kami lang. Maglalakad-lakad tayo dyan mamaya, guys. Daming tao. Dito kami ngayon sa Mr. City. Hindi ko na mahanap yung aking pamilya. Shine kaya Shine. Ang mga batang kawawa. Si Digong kawawa.
Yun na! Ako ka na rin. Ano yun? Yan! Oo. Try natin ang avocado. Popcorn. So, Tignan natin natin. oh. Avocado loco by Miguelitos. Pero masarap na. Yun na. I want to be honest, hindi siya masarap. Promise. Sorry po. Hindi siya masarap, hindi siya pasado sa paglasa ko. Siguro sa akin panlasa lang, pero ewan ko sa inyo. Hindi siya masarap para sa akin. Sorry po. Ayan. Avocado loco. Not that delicious. Hindi masyadong matamis. Kapag game sila, oh. Hindi ako makarelate. Hindi ako marunong mga ganyan. Hi guys, and ito na yung aking vlog for today. Thank you so much sa kasama sa amin and happy holidays. Wala sa musiya. Please remember to subscribe to my channel, like this video, and share na natin kung tip nyo. See you on Vlogmas Day 25. Bye! Always love your family!